So, thank you so much. Thank you so much, Ma'am Agnes Miller. Thank you so much po dahil meron ng TV. Pamilya ni Palipad. At ni Rolly. Hello! Dad, naka-live kita. Ayan, shoutout po kay Kuya Christopher. Dahil sa pag-install. Let's wait. Sige yung Christopher na bahala niyan. Yun, meron na po tayong isa. Ayan. So, shout out kay Mr. The Prospect. So, kakabit na po ang 32 inches ni... Padi! Ugma ka, Padi? Yugmado. Rolly! Ay, naku, ang gwapo na ulit ni Rolly. Taba na. Prospect Nation. Happy Mother's Day po, Ma'am Corazon. Hello po, Ma'am Violeta. Happy Mother's Day po. Thank you po. Ayan. Mataba na po si Rolly. Yan ang Prospect Nation na si Rolly. Ayan, meron siyang Queencast na Kaway ka, Rolly. grocery. Kaway ka. O, tawa! Mataba rin si Rolly. Nice! Ano na yung mukha niya, di gaya nung dati na hinanap natin. Talagang sobrang lubog. Tapos, medyo ano yung mata. So ngayon, okay na. Very good. Thank you po sa lahat ng sponsors sa gamot. Siyempre po yung mga gamot ay pinaghahandaan pa rin natin kasi maintenance. Tapos kanina po, pagpunta namin dito, nakita kong nagluluto si Rolly. Nakapagluto na nga siya ng paksiw na isda. Tapos nakapagsaing na din, tapos na rin siya Paghugas na. maghugas. Very good. Ayan. So nung dati na hindi niya nagagawa, nung talagang nasa part siya ng depression and anxiety niya, talagang hindi mo siya makausap, laging tulala, nagiging violent kung minsan. So, shout ngayon, out. lang pinagbago, napakalaki, sobra. Kaya maraming salamat sa mga viewers natin, especially sa mga sponsors na walang sawang tumutulong sa family ni Rolly. At sa mga nag-share po at nag-subscribe, pa-subscribe na din po para mas lumaki yung opportunity natin, mas lumaming opportunity natin na makatulong. Mabuti naman okay ni si Rolly. God bless po sa inyong lahat, lalo sa mga sponsor. Thank you po, Ma'am Violeta. Thank you po. And shout out, Sir Edgardo. Di man siya na... Lisa Biagtas. Happy Mother's Day po, Mrs. Prospect. Thank you for always support, Rolly. God bless po sa inyo sa dakilang kabataan niyo. Thank you so much po. Maraming salamat. Sorry po kung hindi ko masyadong mabasa yung isa lang po ang phone natin. So ayan, eto na yung ating TV. Meron po tayong 32 inches na TV. Wag ka nang pupunta doon, anak ha, Rolls. Duman pa. Kasi dito ka na manonood ng TV. Ano po? Po. Hindi na. Hindi na ulit. Salamat sa Panginoon dahil okay na si Rolly from Margaret Bawingan. Ayan po, maraming salamat po sa mga tulong nyo. So normal na po ulit si Rolly, pero kailangan po maintenance. Ay, nag-abot ka tulos. Ayan, andyan na si Happy Mother's Day! Happy Mother's Day, Manay! Ayan, hinanap kita kanina. Pumunta ako dun sa nilalabahan mo. Naglaba ako kahapon doon. Okay. So. Ayan, may TV na kayo. Happy Mother's Day! Yan. Pasalamat ka kay Ma'am Agnes Miller. Maraming salamat, Ma'am Agnes. Salamat. Masaya ka ba? Masaya ang Mother's Day mo? Ayan. So pag uuwi ka, di makakanood ka ng TV. Ano? Wow! Ayan. Happy Mother's Day!
Tigil na kayo. 32 inches yan. I- Install lang natin. May ano pa yan, Manay? May GSAT. Tuwa ka na pong taon. Normal na baga, Manay. God bless din po the prospect and happy Mother's Day po. Thank you so much, Ma'am Margaret Bailey. Thank you po. Happy Mother's Day din po. Pwede. Kanina, salita. Pwede sabihin mo nga, Happy Mother's Day. Ay, sorry. Dito muna tayo at maingay doon. Maingay ang... Ayan. Mamaya, i-endorse namin sa'yo, Manay. Tapos may konting cash din. Bigay si Mami. Mayo na nga rin baga si Bisog man kabakal akong 13 kilos. Ayun. Tapos sabi niya, gumana da. What? Ako ando. Madimat pag-abot ko. Pagbalik mo yung baka. Muna lang, mabakal. May grocery pa kaya inihin ako. Ikaw pa ta. What? Ang bilis. Pana? Isang week lang. Isang week, 1 week lang po tayong pumunta. Malakas daw po kasi yung kumain ngayon ng mga bata. Mainit din kasi. So, meron pa po kasing grocery dapat to. Paano na? I mean, bigas. Syempre. Duwako? Pero ngayong week, babalik ka na. Pero nakabili ka naman kapon. Bili akong 13 kilos. Okay. Ang bilis ah. Parang 1 week lang wala eh. Kinakain man nila itong tuwa. Kinakain din. Kahit nabubulay lang sila. Anak ko. Wait lang po. Paano? Wow, salamat sponsor at sa inyo mag-asawa The Prospect. Thank you so much, Ma'am Nit. Thank you po. Ang bilis po maubos yung bigas. Ma'am Freda Licamen. Thank you so much, Ma'am Freda Licamen. Heart. Happy Mother's Day po, Ma'am Nit. So, nagdala po tayo isang week pa lang ng bigas. Pero ang bilis po maubos kasi sobrang lakas kumain. Good po yun, good thing po yun. Kasi si Rolly, hindi nakakakain before, pero ngayon okay na po yun. Ano niya, tumaba na nga, no? Nakakatawa. Nakakatawa naman. We're always watching your vlogs, never skip ads. Pa-shoutout po kami dito sa Riyadh po. Wow, may TV na naman sinapadi-padi. Shoutout Ma'am Lisa from Riyadh. Thank you. Bilis talaga yan, Ma'am. Mauubos kasi mga lalaki. Tama po. Ayan. Happy Mother's Day po sa lahat. Ayan. Happy Mother's Day, Miss The Prospect. Thank you, Dad. Manay Yoli, Happy Mother's Day. So, happy ka sa sa Mother's Day gift para sa'yo. Para sa inyong lahat pala. Hindi na mainip po mga anak ko. Oo, para hindi nakikinig. Ikaw din, Manay, pag uwi mo, galing trabaho, mag-relax din. So kanina, tinanong ko si Rolly kung anong paborito niyang palabas na lagi niya pinapanood. Mga mga Tagalog movies like PBO, ayan. So sabi ko meron dyan kompleto, maraming channel ang pagpipilian. Wait lang, lilisan ko lang po yung medyo na. Thank you so much. So shout out sa mga taga-Riyadh sa groups ni Ma'am Lisa. Thank you so much. Ma'am Nit, shout out. So happy Mother's Day to all the mothers out there. Maraming salamat. Ipagdasal po natin ang isa't isa na mas maging matatag at malakas para sa ating mga anak. Ayan, pagdasal din po natin si Nanay Yoli para sa kanyang mga anak. Babalik ka lang po na pinaalam ko lang po si Manay Yoli kay Sir Joseph, kay Sir Otep. So shout out Sir Otep, thank you so much sa pag-aalaw mo kay Manay Yoli na umuwi. Nasa trabaho po kasi si Manay. Siyempre kailangan nating i-endorse yung mga Saka Manay, pinalagay namin ang idea sa taas. Para dahil pindot ng pindot yung mga Tsaka, pagsabihan mo na din sila na ingatan. Malaki pati ito. Flat pati, LCD, LED, TV. Pero hindi na po tayo kumuha nung tawag dito, smart kasi wala naman pong internet. So, LED TV para sa kanila. So, thank you so much again, Ma'am Agnes Miller. Thank you so much po.
Si ma'am ang yung nagbigay ng ano. Sige. Si ma'am yung nagbigay ng yung double deck na ano. Higaan po. Maraming salamat po for trusting us, Ma'am Agnes Miller. Thank you so much. Bisa na papasok kasi ang labang ko ang dami. Yeah. Hindi lang Kaso kailangan, Nay, ako may celebration kasi ano nga, pista nga sa kanila. Kaya ko bukas na lang. ay oo nga, piyesta pala. Piyesta tayo kay Sir Otet. Ayan, shoutout po sa ating 29,000 viewers in the house. Mabuhay po kayo lahat and happy Mother's Day ulit sa lahat ng mga nanay sa buong mundo. Thank you so much, Ate Boots. Happy Mother's Day, Ate Boots. Ayan, binabati ko yung mga yung mga taga Iriga City. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Happy Mother's Day sa aking magiting na ina at kay Mama Yuri. Happy Mother's Day. Shout out. Happy Mother's Day, Ate Che, Ate Ilay, Ate Neris, Nika, Ate Ning. Happy Mother's Day. Sino pa? Nika, Joy. Happy Mother's Day. Ate Neris. Happy Mother's Day. Sino pa yung shout natin? Ate Ning, Tibay. Shout out. And happy Mother's Day sa'yo. Sino pa ba? Sa mga pinsan ko, basta sa lahat ng mga mothers, happy Mother's Day. So, shout out po sa 31 million viewers natin dyan. Hindi ko po makita yung chat nyo. Sorry po. Ayaw. Wala po kasi tayong ibang phone. Kaya, shout out. Kung hindi ko po masya-shout out kayo, ayaw po kasi mag-appear. Ayun. Pray lang, Rolly lagi, sabi ni Ma'am. Nit Ikalia. So, thank you so much po. Thank you. Shout out din po. Ma'am Gemma Mendoza, Happy Mother's Day kay Yoli. Okay na po. Kamusta na po si Rolly? Si Rolly po ay magaling na. Basta may maintenance po ng gamot. At patuloy po na dinadalangan natin ang dire-diretsong galing ni Rolly. Happy Mother's Day po, Ma'am Agnes, at thank you sa sponsor ng TV. Lagi kina Rolly, lagi bagay po sa kanila. Malaking bagay po sa kanya ang TV. God bless po. Thank you so much, Ma'am. Yun, ito Madonna. Jangs, halik ka dito, Jangs. Pwede halik ka? Mahulog sa nahulog sa narong sa dalil. Mahulog. Kaya, wow. Ano na pa din? Mahulog sa sinangasay. Ano na pa din? Sabi ka sa bagumanay ni Padi, nom sa na TV. nom sa na TV. Ayan, installing na po tayo sa TV. TV ka na? Padi, happy. Mahulog sila na. Parang gutom na ata to si Padi. Hindi po. Nakaluto naman. Ay. Mahulog sila. Galing nga ni Kuya, nagluluto na, no? Nice. Ano na yan. Kaya nga nakakatrabaho na ako. Sabi po ni Ma'am Net, ingatan niyo mga anak ang TV niyo. Wow. Ureg. Oreg. Ureg. Ay, naawa daw po siya kasi may... Oh! Balang ureg. Paano ba ito? Parang ganito. So, Paano kayo? May record yan. sabi ni Ma'am Gemma Mendoza, Ma'am, ayaw na po ba magpunta dyan ni Roy, ni Sir Roy Honey? Namimiss ko na rin siyang madalas. Abangan niyo po. So, salamat po sa inyong mga dasal. Malay po natin, makita agad natin. So, abangan po natin si Sir Aragon Honey ang pagbabalik. Nawa naman siya sa wagta. Paano nga ako? Dahil na nakanaw. Ayun, nagkukwento si Padi na
may kinatay daw na baboy doon, naawa daw siya. Paano nga yung baboy? Paano? Paano yung, paano suogi kang baboy pa no? Bunot na. Tigbuno Babakal na? Ay, tigbabakal na. Paano su... Tabuno ko rin. Paano subuno? Pwede. Paano sukuran akong ulit? Paano? Ang galaw ni Tatargo. Pwede pa daw sa Makapagsalita. Nasurig ka ka. Ganun, was. Araw ka na, uring. Nilabong pa lang sa urig. Ay, panik-padi ulit nahawa sa urig. Naawa ka sa... Magakan mo. Ah. Hindi ka magkakan ka ito mo. Buli mo ko. Ayaw po mo? Tabak ka na. Mahalong dito ka na. Mahal. Hindi na nagkakara. Ayaw niya raw kainin yung... Ayaw niya raw kainin yung baboy kasi mataba daw. Makakamato. Hindi talaga yung nagkakakanta. Patawan bayin. Punbayin. Garo kung ganun. Si Bunso Katay po nandun sa loob. Medyo nahihiya pa din po. Pero mataba na rin po. Mamaya papakita po natin si Katay. Tawagin mo si Katay, Manay. Oring. Orig, nakakapagsalitaan na. Very good naman talaga itong si Padi. Shout out po sa 43 million viewers natin. Maraming salamat po. So, abangan nyo po si Sir Aragon Honey. Malay natin. Pikinggan na ng Diyos ang ating mga dasal. Django, dai na mag-inom anak ha. Salamat Prospect Nation, sana gumaling na. Opo. Gagaling na siya Gagaling na po. mainom-inom. Tamakulog na sa tulad. Sabi ni, okay. Hindi na daw siya mag-iinom kasi masakit daw sa tiyan. Hindi na sila pupunta doon. So, dito na lang. Hindi naman pumupunta na dito yun. Kasi pinagalitan ko ayun nga. Okay. Ayaw niya na naman daw talaga. Ay, Manay, napablatter mo ba? Hindi ko naglabas. Hindi mo na pinablatter. Sabi Naawa ko, ka pa "Halaga din." pupunta doon. Sabihin mo pagka, blatter sa pulis na yung sunod doon. Sabi ko, Warning ano ano. nangyari niyan kasi may mga di pa rin siya sa kulang sa pag-iisip. Kayo ang mananagot niyan. Ay, Manay. Ay, wait lang po. Mahaba na buhok ni Padi-Padi. Salamat po. Nandyan po kayo nakasurvive. Salamat po. Gemma. Opo, bagay po sa kanya yung mahabang buhok. Pero pagugupitan po natin. Magdadala ulit tayo dito nung yung nagugupit si John Paul. Siya na po kung nagre-reconnect, medyo mahina ang internet natin. Pagugupitan po natin, Ma'am Nit, sila. Papunta po ulit dito yung naggupit sa kanila nung last time. Or, baka si Sir Aragon Honey. Ulit, ang pet. Hinahanap niya nga. Sabi ko, bakit daw si Ron? Kaya nagdumagas rong aldaw. Tapig kasi ayaw maligo. Sabi ko, alis ko kayo mag-swimming. May iba daw siya. Hinahanap Sabi ko, po. hindi mo naman kilala si Padimon. Dahil nga, hindi ba yan? Dahil na lagi, dahil na. Dahil na. Sa agang banggi. Sa Agang Banggi, baka pumunta. Ma'am, ask ko lang po nasaan na po si Roy na anak ni Kayoli. Ma'am Charlene Sorco, happy Mother's Day po, Mrs. The Prospect at Nanay Yoli. Nakakatuwa naman si Padi-Padi. Naabangan ko po talaga siya. Maraming salamat po. Si Roy po, na kapatid nila, ang balita natin, ano nga Manay? Asawa na? Wala naman ang asawa. Wala nang asawa. Wala. Wala ang asawa siya. Okay. Sa Wala bang balak umuwi? hindi ko lang po alam. Hindi mo nakakausap talaga. So, malay mo, nakikinig or nanonood sa atin si Roy. Sana, dalawin mo naman ang mga kapatid mo. Sabi ko nga Nanay. sana pag-uwi kasi puro kasama nito yung kapatid niya. Si Oo nga. Ilang wala naman tayong magagawa kung ayaw niya talaga dito. May trabaho po ba doon? Wala naman palang trabaho. Roy, uwi ka na muna dito at tulungan mo yung mama mo. Sama ka kayo. Pag may mga pinapabahay ngayon si Sir Aragon Honey, pwede siya doon magtrabaho. Nakakatuwa sana nga pag nandito yung kasi malinis yung sa bahay. Sa bahay. Kaya ba, nagluluto maaga. Hindi lang, wala naman tayong magagawa kung ayaw niya talaga. Manawagan ka Manay, malay mo na nun. Manawagan ka kay Roy.
Hindi lang, baka mamaya pag umuwi siya dito, inaano ko kung ako sisihin. Kung ayaw niya naman talaga, wala tayong magawa. Di ba kung okay. may utak na naman siya kasi Opo. malaki na siya. Nasa edad na Nasa yan. edad na siya. Tama yan. Di sana kung noon pa na kilala niyo yung kuya natin inaabot. Di sana uwi na siya noon pa na, di ba? Kung papipiliin ka, syempre nandito ang anak mo. Ano. Sige lang na Yoli, may awa din ng Panginoon. Lahat mong sakripisyo may sukli din dyan sa... Ayan. So, sana. Nasa trabaho po si Manay Yoli kanina. Ay, inistorbo namin, pinaalam ko kay sir. So, shout out. Thank you so much, Manay. Kailangan po kasing i-endorse yung TV. Dapat na hindi po. Baka gutom na yung mga yan. Di ba? Baka nahihiya si Roy kaya ayaw umuwi. Kasi may binili ako kahapon, yung kamote. Kaya po, sa ninyo. Sabi po ni Ma'am Violeta, baka daw po nahihiya si Roy kaya ayaw umuwi. Ba't naman siya mahihiya, mga kapatid niya to? Tama. Di naman kayo nag-away man. Nagpaalam pa nga siya nung sabay sila ng papa niya magtrabaho. Hindi lang. Siyempre, nakita niya na yung kapat niya, tinawagan nila nung nangyayari, big video ha, nakita nila. Hindi lang kung may sarili, siyempre may sarili naman siyang Isip. Ang pilitin natin umuwi, ayaw niya naman, di, mamaya ako naman sisihin, di ba? Tama. Lagi ka na nasisisi. Lagi na, Lagi kang, ay, namanay, hindi ko lang alam kung papasok ka po ba sa Lunes. maglalaba muna ako dito kasi ang dami na ba? May extension pa ka mo dyan, man yun, ha? Ang saro. Dahil siguro hindi nakapagsuporta sa kanila nung panahon na may work siya, sabi po ni Ma'am Violeta. Hindi po natin alam kung ano talagang nararamdaman ni Roy. So Roy, kung nanonood ka, at least lalawin mo yung mga kapatid mo. Wala naman daw pong trabaho sa Manila eh. Pakita natin yun. TV, gusto mo? Wow! Tuwang-tuwa yan kanina. Ayan, nag-a-assist po si pag nag-work, sorry po. Pag nag-work po si Rolly, wala na mag-aasikaso sa mga kapatid niya. Ayan, so nilagyan na. Maliit lang tingnan pag nasa wall na. Pero 32 inches po yan. Tama lang po yan sa kanila. Pero 32 inches po yan. Tama lang po yan sa kanila. Kasi tama po yan sa kanila. Pasensya na po, wala pa lang signal sa loob nung pumasok ako. So, ang box nasa taas para hindi Nakatuwa. Ito sa akin sa akin na Maria ang Araw kang dito. ay, mayo, bawal ang mag-inom, Pero pag bawal. pinainom mo, takbo mo. Kaya, Dahil man lang siya. Inom na na eh. nag-inom na si Pwede. Masalaan mo nag-inom. Nakakaganda mo. Dahil mo na ako nag-inom pa din. Wow, may TV na sila. Salamat po sa nag-sponsor. Thank you, Ma'am Gemma. Kahit dalaw na lang kasi isa din yun para tuluyan na gumaling si Rolly. Moral support na lang at katuwang din ang mga kapatid. Tama nga po, Ma'am Violeta. Kahit dalaw lang muna si Roy. Kasi hindi po natin alam kasi wala pong trabaho, baka walang pamasahe. So, gustong-gusto, nakasabi na anak ko, nakausap niya. Si Junel? Uuwi daw dito. Kasi tinanong ko. Sabi ko, wala tayong pag-asa kung uuwi. Yun ang kapatid mo, huwag mo ikahan. Gusto niya. Salamat. Ma'am Mother's Day po sa lahat. Bernally. Kasi kung araw-araw siya maligo. Oo. Kahit hindi na lang maglaba. Hindi na lang niya basta gumaling dati. Tama. Bait niyo mag-asawa, nandyan kayo palagi. God bless po sa inyo. Salamat po, Ma'am Gemma Mendoza. Thank you so much po. Ipinagkatiwala po sa amin to, kaya syempre po, andito kami para sa kanila.
Init, ang init, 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 init. Mainiton. Init, ang init. Ang init, ang init. Mainit, mainit. Kaya lagi kang maliligo, anak, kasi maliputo naman pag naliligo. Eh, mainit. Ano ba talaga? Sengaroy da siya. Mapasengaroy da siya. Nagkakarigusan sa inyo, Roy? Kayo pag yaw ni Dang. Bakit? May panaman na mo. Sengaroy, tanaga tolya. Ayo, Da siya matukan. may langato na sa inyo, Roy. Kaya ikaw naman, lumutang line up. May signal sa loob. Uy, walang signal sa loob. Ayan, shout out sa ating 42,000 viewers in the house. Ay, kamusta po kayo lahat? Pa-share naman po ng live para po may makaano din ng update. Inom So, ko, pide. Pwede lang go. Go now. Ano nga pa di? Anong gusto mo? Go, pide. Oh, pwede ang coke. Ano ka lang? Rolly, bili ka ng coke, anak. Gapi. Uli, ang bahan ko, di. Paano ko kung ako? Paano matuman mo na ako? Coke, tsaka tinapay, anak ang Di, sarang ka na ako. Uy, tutuwa na lang ka na eh. Tuwag-tuwa si... Hindi ka magbakal. Paano ka na? Go. Agad kayo. Kulaw ng kok yan. Nung sana. Ay. Oo. Kung go, pwede nung go. Lamo. Coke pa, minsan sa Minsan lang ang mag-coke ha, minsan lang pa di. Iyo, kung sakaw. Baso-baso. Ako na ko. Ina niya. Nasa bayi. Ano ka na? Ka na. Paano? Sa bayi. Ka na. Natao. Nagliliha. Inday, Melody Official Vlog. Happy Mother's Day, ma'am. The prospect at kay Ate Yoli at sa lahat. Bait yung mag-asawa, nandiyan kayo palagi. God bless po sa inyo. Babae And coming from Ma'am Mana. Jenna Mendoza. Thank you po. Dapat pagubutan ng buhok ang mga magkapatid habang nandito. Yes, ma'am. Ma'am Yolanda, nakaset po yung ano kasi magdadala po ako. Malay mo si... Or malay po natin baka si Sir Oragon Han yung magupit sa kanila. So, malay po natin. Ayan, shoutout kay Sir Oragon Han and Happy Mother's Day sa kanya si Ma'am Karen. Ayan, Happy Mother's Day po. Bibili doon pala ang buhok. So, padi. Ay, padi. Padi. Paano nga ni? So, pagkuhin kang orig, pagkurahaw. Sinso ba ka nga sinso? Di, so orig nga ni. Paano? Sinso kong gani? Nagsisinso. Sinso ka ka no? Kau na raw. Wow! Sing tama ako mayo no. Eh? Isa raw. Sino mo masisi? Muli ang tabak ba? Tabak. Ano na yun? Ano na yun? Eh. Mo. Muling. Kok, ano pong? Hindi. Paano? Hindi bawal kay Rolly ang any soft drinks. Ma'am, Violeta, bawal po kay Rolly yung soda, mga chocolate. Tapos yung may mga inumin po na may caffeine, so bawal po sa kanya. And pinabili lang po natin pero hindi po kasali si Rolly na iinom ng soft drinks. Ayan. May kailangan kasi mag-snack si Kuya Linda. Kasi may nag-ano po dito, may nagtatrabaho. So kailangan po natin siyang bigyan ng snacks para malakas. Oray, so nagtrabaho siya pala si Pari-Pari pwede kang ko. Ay, pwede si Lagi ko dito ko. Minsan lang pa di ha. Message. Hindi ko naandi nga. Wala kasi tayong ano. Pwede ba dun muna sa'yo? Ito. Iiyak ka na muna. Okay. Ayan, maraming salamat po sa mga Ma'am Violeta Madrona. Thank you at nadalaw nyo uli sila. Happy Mother's Day and God bless to you. Ayan, coming from Ma'am Rowena. Ayan, shoutout po kay Ma'am Rowena. Pwede sabihin mo, shout out. Pa-share po ng live. Basay na pa di. Sana ibalik yung channel ni Oragon Honey at Padi-Padi. So si Sir Oragon Honey lang po yung makapag sabi yan, ma'am. Pero pag ang bakong malipot yan. Ano, face na ka naman. Bakong malipot. Pero pag ang bakong malipot na, isig tao ka yan. Yes, bawal ang chocolate at coffee sa case nila dahil malakas magpa-hyper. Oo nga po, Ma'am Violeta. Bawal na bawal po talaga yon.
Pero hindi naman po si Rolly iinom ng soft drinks kasi talagang bawal po sa kanya yan. Bawal ka daw sa soft drinks, anak eh. Rolly, bawal ka ha? Okay. Dapat pala nagbakal kang juice. Yes po. Oo. Juice. Ano na Itang. Ano? Tang. Oo, dali. Tang. Masala po, ilaw. Yan, yan. Okay, good. Wala ka mo. Mas madaldal pati si Rolly na ano. Kasi ka mo na sir. Ayun. Sir, may naman na. Snack naman na, sir. Ang hirap niyang kausap dati, yes or no lang, oo, hindi lang sinasagot. Ngayon, nakakausap maayos. So, thank you so much po. Thank you so much. Thank you, Lord. And thank you so much sa mga sponsors at sa inyo po sa walang sawang pagsubaybay sa pamilyang ito. Tay! Katay! Sige na, anak. Sige na, ikaw. Ha? Kaya tayo pa. Sige na, anak. Busog pa si ate. Oh, Sige, ay, binigyan ako. Ang sweet naman. Inubos ko din sa kuya. Paula! Ano na? Nyam, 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 nyam. Pade. Oh, ayun na. Ano na muna kay mama mo? Hello, Kata. Ay, dinibigyan pa ako. Oh, ang sweet kay ate. Desi, ano kasi, first week nation, si Padi-Padi, sobrang Malalahanin. alalahanin na bata. Bata. So di siya kontento ng siya lang yung kumakain. So dapat yung iba din. Kamakain. Shout out po sa 60 million viewers natin. Thank you so much po sa pag-share. Maraming salamat po. Happy Mother's Day po ulit sa lahat ng mga mami, mamshi, nanay, sa kanilang sakripisyo. Paano? Opo, Ma'am Violeta. Sweet. Bowling. Lupit ba ka na? Wala, sorry, papasok sana ako para kay Katay kasi wala po doon signal. Salamat Lord God, medyo okay na si Rolly. Ang bait naman ni Padi. Sabi ni Ma'am Inday Melody Official Vlog. Ano ba? Good! Uri niya, gagawa na lang. Pagawal. Galing na magsalita. Dati hindi na... Hindi na ba ka? Ay, mali pala itong battery, no? Battery? Dahil pasublado ko ni kang ano mo na Ano yung button? kitchen. Sa labas siguro may battery. Mayo kang extra battery. Kana na kay. Ano? Ay, thank you anak. So salit ng battery manay. Bakal lang battery sa lawas. Diyan sa dahon ng igwa. Ay, yung manay Rolly, susadit. Mayo. Igwa. Sa dito yung mapapagana. Dalawang mo yun. Ayun. Ay, kumuha na kayo. Manayo. Binata na si Padi-Padi, sabi ni Ma'am Gemma Mendoza. Oo nga po. Manayo, pambiling battery. Yan sa matinda sa lawas. Oh, ang bait. Ay, bahay na si nanay mo. Mga bakal battery Mga ng battery. remote. Ano pag army ko niyo? Ikaw daw muna dito. Mainom ako. Tubig mo. Ano nandan? Ayan, binata na si Padi-Padi. Yan, sabi ni Ma'am Gemma Mendoza. Oo nga po. Yan si Django. Ay, wait lang. Django, wait lang. Mali. Ang dami ng tubig nyo. Ay, sa bakit dalawa naman. Okay lang, Rolly. Di na. Dandahan na. Baka mabasa yung ano natin. Laga. Lolo, isa na lolo. Burahin. Ay, bawasin ka dikit, Rolly. Dali. Bawasan mo yung tubig niyan. Aapaw yung juice natin. Sige pa. Opya. Yan, pwede na yan. Sige na. Ilagay mo na yung dalawang juice, yung tang orange, tapos magkuha ka ng panghalo. Tawang-tawa sa akin si Django. Happy Mother's Day, the prospect. Sana okay na si Rolly. Bali po, medyo po Ma'am Doris, mas okay na ngayon si Rolly kaysa nung unang hinanap namin siya na talagang hindi mo po makausap ng maayos at nagsasalita mag-isa. So ngayon, talagang pong nakikita namin na sobrang laki ng pinagbago niya. Nakakapagluto na po, nakakagawa na po sa gawaing bahay.
And ayun, nagagawa niya yung ginagawa niya dati na inaalagaan niya yung kanyang mga kapatid. Ayan. Salamat sa pagtulong nyo sa kanila. Matagal na po ako nanonood sa mga vlog nyo at kay Oragon Honey. Ayan, coming from Ana Olea. So maraming salamat po, Ma'am Ana. Salamat sa support. Happy Mother's Day sa lahat. Ayan, coming from Ma'am Ana Olea. Share done po. Ayan, sabi ni Thank you po, Ma'am Inday Melody Official Vlog. Ayan, pakisupport po natin si Ma'am Inday Melody Official Vlog. Ayan, thank you so much po. And sana nanonood si Ma'am Agnes. Shout out po sa'yo. Happy Mother's Day, Ma'am Agnes. Happy Mother's Day po, Ma'am. Thanks and natulungan nyo sila. Magaling na po ba si Rolly? Ayan, kayo from Ma'am Del. Anyo. Oo, anak. Tunawin Nuevo. mo muna yan. Tunawin mo muna. Ito po si Rolly, Ma'am Del. Lagi mo ng unti. Ito po si Rolly. Ayan. Nakakagawa na po siya ng mga gawaing bahay at Muna, saka mo ilalagay. masabi po natin na malaki po yung pinagbago ni Rolly. Pero kailangan po pa rin ng kanyang medication para sa tuloy-tuloy nyo. Yan po. Yan. Tapos pag natunaw na anak, ganito dapat magtimpla ng juice para hindi bilog-bilog. Pag tunaw na dito, sige. Ano na? Hello po, shoutout po from Sison, Pangasinan. Salamat naman po at magaling na si Rolly. Ayan, kayong from Ma'am Tapos, Nieves o Pilas. Opo ma'am, medyo po magaling na po si Rolly. yan. Tapos, Pumalik na po yung sigla sa kanyang mga... haluin mo, haluin. And Rolly, Sigla niya ang kanyang katawan. dami-dami nagmamahal sa'yo, di ba? Yan, opo. Dami-dami nagmamahal kay Rolly. Tsaka si Rolly po, the Prospect Nation, mataba na po siya compare po talaga doon sa talagang kasagsagan po ng kanyang depression and anxiety. So ngayon, okay na po si Rolly. Kailangan lang po natin ng follow-up check-up para po mas lalo po nating malaman kung ano po yung mga steps na gagawin natin. So hopefully po, ma-entertain po kami ni Dr. Esquadra, yung psychiatrist nila Idol Kali. Doon din po kami magpapasikin opinion base po sa mga request po ng ating mga viewers. Gusto ko rin pong i-shout out yung nagpadala sa akin sa GCash, anonymous sponsor. At kay Ma'am Shirley ng Hong Kong, maraming salamat. At kay kay Sister Lisa sa Hong Kong din po siya. So, salamat po sa mga naipadala nyo. Nilagay ko po yun sa content, ilalagay ko sa darating na content. Pero po yung mga gusto pa pong magbigay kay Rolly para sa pagpapagamot niya, kasi private po ang kay Doktora Isguera. Esquadra. Ay, sorry, Doktora Esquadra. Private po. So, medyo mahal po yan, syempre. So, nag-iipon po tayo. So, maraming salamat sa mga ipinadala mo. Si Ma'am Shirley, pinadala 2,000. Si Ma'am, si Sister Lisa from Hong Kong, 1,500. Tapos may natitira po tayong nagpa-schedule po kami. Medyo mahirap po kasi maghanap ng schedule. By schedule po kasi sila. So, 414. Nasa description yan, piso. Malaking tulong yan para sa atin. Sa pagtuloy ang gupagaling ni Rolly. So, maraming salamat. Mag-shoutout mo sila, Manu. At tutulungan ko muna si Kuya mag-ano. Okay. Sabi ni Ma'am Nieves, lagi po ako nanonood ng video ng magkakapatid na mula pa kay Oragon Honey hanggang ngayon. Maraming salamat po. Binibigyan po tayo ni... Oh, yun na naman nagbigay. Thank you, anak. Thank you. Opo. Sarap. Thank you, nak. Napaka-sweet ng batang ko. Opo. Watching from Hong Kong, Ma'am Julie Novencido. Thank you so much po. Thank you din po sa pag-share. Thank you, Lord God. Hindi niyo pinapabayaan si Rolly dahil alam ko mahal na mahal niya ang pamilya at nakatulong talaga siya sa mga kapatid niya. From Ma'am Inday Melody Official Vlogs. Thank you so much po. Ma'am Nieves Opilas, thank you po. And Ma'am Julie Novencido, thank you so much. Thank you so much po. Happy Mother's Day po sa inyong lahat, sa ating lahat. So, salamat po.
Django. Ay, ang linis ni Django. Bagong paligo. Bagong paligo ka, anak? Ha? May managin ang bulong. Hmm? Ayan. So, may juice. Bumili ng juice si Kuya. Bebe. Maganda. Ayan. So, pakita po natin. Wala po kasing signal sa loob. Kaya dito lang tayo sa labas. Salamat. Shoutout ulit kay Kuya Christopher. Christopher, salamat po for doing or going extra mile for us. Thank you so much. Malaking tulong po yan sa magkakapatid. No skip ako sa store na ito. Ingat lagi, Madam. Happy Mother's Day rin kay Ate Yoli. Sabi ni Ma'am Julie. Thank you so much, Ma'am Julie. God bless po. Salamat po sa pag-share, pag-share, pag-subscribe. Sana po mag-subscribe din po kayo sa aming channel. Ayan, siyempre po, yung palambing naman po yung mga hindi pa po nakapag-subscribe po sa aming YouTube, Facebook page, The Prospect Nation. Baka naman po, palambing naman po para tayong matulungan and mas makabot po na mga taong, mga kabayan natin na nangangailangan ng tulong. Kasi yung kinikita namin sa YouTube is hindi po talaga sapat para Panggas, kulang panggas. Joke lang. abunado kami lahat. Pero okay lang po yung wala po sa walang amin. problem. Kumbaga, ano po, yung views is, anong tawag doon? Kaya mo yan. Hindi, I mean yung views, bali, Bonus na lang Bonus ang na lang po yung views. views. Ang Basta- importante yung makakatulong tayo. pero syempre, okay din yung views kasi para mas marami din tayo matulungan para lumaki yung ating revenue. Ayan, labi. Pali. Ay, okay na. Nam, sana pa din. Pandap niya. Wow, gwapo. Garo si Django. Nasaan yung isa pang kapatid nila? Sumunod yata yun kay Padi-Padi. Nandiyan sa loob. Si Ma'am Nazarita Amoroso. Nasa loob po. Hindi po ako makakapasok kasi wala pong signal sa loob. Nasa loob po si Junel. Nakatago po dun Nakatago. Pati si ilalim ng Katay. kama. Oo, pati si Katay. Wow! Ayan na! Dali na, manood ka na! Wow! Tuwang-tuwa tong batang to. Tuwang-tuwa! Nice! Linaw? Malinaw pa di? Oh, kita sa mukha ni Padi ang saya. Anak, gusto akong panoorin. Mawawala kasi yung signal natin dito sa loob. Hindi nga, ano ba daw? Wow! Nagre-connect siya Quadra. So maraming salamat po. Kaya ngayon po namin talaga kailangan ang tulong. Kahit maliit na halaga sa GCash, mapupunta lahat yun sa pagpapagamot ni Ron. Maraming salamat. Kaya share nyo rin po sana yung videos para mas maraming maabot na pwedeng tumulong. Si mga channel. Wala kang karapatang magsalita ng kahit ano dito, ha? Siguro makukulang ka, no? Ituro mo na kay Rolly, Dad. Dad, pahinaan naman ng volume. Dad, pahinaan ng volume. Makaka-copyright tayo. Yan ang ano. Po, Ito po yung maroli. Sino mabakat kayo? turuan po natin si Rolly. Tsaka anak, Rolls, anak. Yan ang mga channel na ini. Yan, mapilit ka ako lang. Dad, sabihin mo kay Rolly, itago yung remote lagi. Tapos susarong remote, pang-contact ba ito? Ano, tabi na, tabi. Pag maano ka raw, baka hindi, dapat naman, tumadang ito yung kanina.
Sige. Excited? Excited ka, kuya? Excited. Ayun na nene. Pa? Magayon nun? Nakakatuwa. Nakakatuwa yung saya niya pwede sa mukha niya. Makikita mo talaga. Naghibi? May naghibi sa TV? Uy, okay! Mawawala kaya? Naka-live ako, anak. Maduman ako at saan? Mayo bagang signal dyan. Niyayaya ako. Sige. Pupunta tayo. Wait lang, iiwanan ko dito yung ano. Wait lang, anak. Iwanan ko na. Opo, wait lang. Gusto niyang i-share lagi ang kasayahan niya sa buhay. Napakabait na bata. Wait lang po, tinatawag ako ni Ferdy. Alin na yun. Ano ba yan? Kung sa 12, PBO yung 1 tapos to. Ayaw na ni baby. 1. Haro ka, 2. Yan. Tagalog yan. Anong barangay yan? Oh, TV raw. Oo. Wow! Patayin ka na. Ano, Rolly? Saya ka, Rolly? Thank you so much, Ma'am Agnes. Miller, maraming salamat po. Ibang klaseng saya po ang makikita natin dito. Grabe ang energy. Yung saya ng mga bata. Ano ba uli, Thank you so much talaga, Sir Christopher. Nako. Ay, wow. Binibigyan niya. Ano to, kabait na bata. Ay, akala ko bibigyan mo si kuya. Ayan na sila. Kikini. Ay, nanonood na. Eh, bigyan mo kay kuya. Kay kuya. Salamat pa din. Kasi medyo kasi hindi ko magpakalit. Baka duman sa salbasyon. Oo. Udah mo na pare. Okay. Balo. Sige na. Salamat. Sa sunod na lang magmahal. Salamat. Maraming salamat. Opo. Salamat po. Iyo po. Shout out po. Opo. Salamat. God bless, Kuya Christopher. Salamat, ma'am. Opo. Ingat ka po. Ingat po sa pag-uli. Sa ibang weird. Sa kanya yan. Tsaka ang ganda nung pagkakagawa niya.
talagang sinecure po natin yung yung pag-install ng GSAT tapos ng TV para hindi maabot ng mga bata. Kasi kung ipapatong lang po natin sa lamesa, may tendency pag nasagi nila, ayan, baka malaglag sa akin. Sinecure talaga ni Kuya. Very good. Napakatibay na ito. Ito yung GSAT. Tibay lang. Isa rin ang yun. So, kung nanonood ka po, Ma'am Agnes, ayan po, 32 inches po yan. Ito, di. Medyo maliit lang pag nasa wall natingnan. Pero pag sa personal, saan yung inches nito? Yan. Magpindot ko na yung may iba. Saan ba makikita yung inch dito? Oh, para Ayan. So, sa ito ito pala. 32.87. So, 32 inches. Ayan. Sorry po, reconnecting. Wala talaga nga sa loob. Bili ko. Wow! Bili. Yun yan. Bili. Bili. Ano? Ano? Ano ba yun? Tingnan, bili. Ini ang channel. Yun, ay wow, pinapapasok niya yung friend niya. Si Blake. Ano? Balik. Dad, sabi mo kay Rolly. Amaya. Ah, okay. Ay, kulang itong tinako. Ah, okay. Ayan naman, ayun, ito ang kanina ng TV mo. Eto, Nanay Yoli, huwag mo itong wawalin, itago mo ito ng maayos kasi dito tayo itong kailangan para pag wala na kayong load, para maloadan ko kayo, ha? Ha? So, itago mo na wag nilang mapapaglaruan. Kasi pag nawala to, so mahihirapan tayo magkalaruan. May free ata yan, Dad, 2 months. I'm not. May free yan po sa pang buwan. So, bali 2 months yung free niyan. So, Ready yan. Wala kasi yung ano. saan ka nakabili? Doon sa ano. Sabi na sa Salvation. Oo. Very good. Turo mo din kay Manay. Yung tinuro mo kay Rolly, Dad. Yan. Yung on-off nito, yung pa-troubleshoot, kahit walang remote, so kagana yan kung meron sa on-off dyan sa TV. Try mo yung remote, Dad, kung gumagana na. Tuwang-tuwa siya. Sobra. Grabe ang Ano? Basta, Rolly, ay, gano'n mo. Ilang sabihin, yan sa mga channel yun. Padi, sabi mo salamat. Padi. Anak, sabi mo, salamat po. Nak, sabi mo salamat po. Sabi mo, Jang, salamat po. Nak, Jang. Maugma ka, Jang. Manay paluwasa daw si Kawan mo dyan sa may tabi. Thank you, anak. Thank you. Salamat, binigyan niyo na naman ako ng juice. Ay, ulit ka lang. Sige. Pawak mo. Ayun, na bago mag-terminal. Iya. Ayan, Rolly, ha? Etong isang remote na to, Rolly. Ito yung remote sa ating isa. So, yung isa natin. Diyan, ha? Yaon dyan. Juice lang po ang iinumin, anak ha. So, kasi kanina, Masama ang uminom ng gin. yung doon namin sa gilid, di ba? May on and off. Tapos ito yung magiging gagamitin. Channel, volume, status. Ayan, tapos na, di ba? Po ulit out po sa lahat and happy Mother's Day ulit po sa lahat. Del, anyo po maraming po. Happy Mother's Day po sa inyo. Ma'am Neta Amoroso, much po. Shout out sa lahat. Thank you. Thank you sa pag-share po ng live natin. Sige pa, para lumakas. So, nagtuturoan po muna sila dun. I-balance ko na lang, Rolly, ha? Tinuturoan. Napakatsaga ng asawa ko. Shout out sa napakatsagang si Mr. The Prospect. Lockdown sa inyo.
Ano go? Ay, magtugang. Linggo. Linggo. Django. Love mo si Django. Linggo. Ah, linggo. Salamat na sana, boy. Ito manay. Napakabait ah. Napakabuti ang puso niya, ano? Yan, expect mo dito ako. Sa Rolly. Pwede pa din. Nakakatapos naman itong batang. Kunyari, pupundoon mo. Ay, Ano minus lang? Okay? Tapos, kunyari, matili ka. Buksan mo. Ayan. So, laging pinundutan mo, ha? Ano ka? Ano ka? Kaya pinupuna. Dapat mo mga parang segundo. Tapos ini, yan. Pag maturog na ka mo, ini oh, ilang pula. Ang Pula. Maga. Charong gede sama. Na. Pero ang TV mo kasi. Taga ni Mr. Yan. Tapos sa remote. Hindi ka. Sa remote, tapat mo dumaan ng remote, ang pula, ang on. Yan din ang off. Yan. Okay. Pag nag-green na, ibig sabihin, bukas na siya. Sumahalat ka na ng detail. Shout out kay Mr. The Prospect. Tapos, ito mula mapusang na yan. Yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe po sa amin, please pa-subscribe naman po and share para po mas dumami ang makakapanood nito para kay Rolly kasi po nag-iipon po tayo sa gamot niya, sa pang-check up para kay Doktora, para makapunta tayo kay Doktora Escuadra. Si Katay, paupuin mo yung Katay. Anak, kuha ka ng upuan. Upo ka na doon, no? Katabi ni, ni Blake. Okay. Diyos ang iniinom yan. Nam-nam sana. Para, Diyos ang nakakaaliw ka talaga, anak. Tapos manayuli ang mga remote itago sa sir, kayo lang dapat nilaro. Na-explain. Okay. So, pinaka-remote kang TV, itago mo sa ito. So, shoutout po ulit sa ating mga sponsors. Ma'am Agnes Miller, thank you so much. Maraming salamat. Words are not enough talaga to give our appreciation. So, maraming salamat po. Ang dami mo pong napasayang soul ngayong araw, including us, Mr. and Mrs. The Prospect. Maraming salamat. Masaya po kami. In case nanonood po si ma'am, hindi ko alam kung nandyan siya. But shout out sa'yo, Ma'am Agnes. Sobrang salamat. Thank you for your trust. Maraming salamat. Tuwan-tuwa yung mga bata. Ikaw naman. Ang sipag ng asawa ko, shout out. Mr. Joseph. Sagat. Popo ako. Ayan. Magandang tanghali po sa lahat. Dito si Padi-Padi, kinukulit tayo ni Padi. Ayan, si Padi-Padi. Nam-nam sana Padi. Moral.
Nasaan yung isa pang kapatid nila? Sumunod yata yung kay Padi-Padi. Si ano po, si Junel, lagi pong nagtatago nga ma'am, Nazarita Amoroso. So lagi po siyang takot sa tao. Pero hayaan niyo po at kakausapin po natin para kasi dati hindi naman po ganun si Junel. Nakakausap po natin at sumasama po sa ating mga Pwede ako manay. Pwede ako manay. ayan, tuwang Oo. Pwede ako dyan. Hindi. tuwang-tuwa sila sa TV. Tumulok-sulok yung si Padi, oh. Ayan, sumasayaw si Django. Sumasayaw si Django, sumasayaw. Oh. Tuwang-tuwa sila sa TV, oh. Oh, sumasayaw si Django, sumasayaw. Tuwang-tuwa yung mga bata. Pagmahon nga ng mga aki. Tuwang-tuwa sila po, oh. Sabik na sabik po sila manood sa TV. TV na lang. Hindi ka na hiling-hiling ka na lang. Hindi ka na magloso ka naman po. Tuwan-tuwa. Ayan, ma'am, lahat na pinapagamot nila Kalinga Prab kay Doktora Sanaga po. Gagaling po yan si Rolly. Opo, Ma'am Del. Mas lalo pong gagaling po ito si Rolly. Nang dahil po yan sa mga support po ninyo, sa mga prayers. And so, sa tagal po ng panahon na pabalik-balik po natin. Ngayon lang po namin sila nakitang ganito sila kasaya. Di po natin alam kung paano yan yung feelings ni Padi-Padi. Tuwan-tuwa sila sa TV. Mas lalo si Django sumasayaw. Padi-padi mo sa madali. Ipin mo na sa baba. Kuha na tayo. Kanina lang, hindi naman. Kaya mo Pade. Ayan, shoutout po sa ating 76,000 viewers in the house. Ayan. salamat po ulit. Ayan yung TV ng mga bata na ikabit na po natin. And andito po yung GSAT. Dito po yung cable po. Nandito po sa labas. Dito po natin pinakabit para mas madali. So, try po natin silipin yung magkapatid dito sa bintana. So, ayan. Ayan si John. Ayan si Padi. Ano Padi? Masain ka Padi? 1,000 pesos para daw po sa pangkulong. Ayun po yan kay ma'am. Wala nang tanong-tanong, basta ang Kaya na nagbigay ng TV, nagpa-install ng sa Yun. salamat po. Binigay niyo po sa amin ng TV. Padi, wag niyong anuhin ha, wag hahawakan yung TV ha, wag gagalawin. Mayong signal dyan Padi. Bailin ha, bailin ha.
namin eh. Sige, sige, pasok na, pasok na. Bumalik na ulit po siya sa normal. Salamat. Paano kayo nakasabay dito? Wala namang gulong yan. Eh, tinulungan mo kami ni... Saka doon, parang hindi. Ano na po siya maayos. So, yan. Hello po sa lahat. Comment po kayo para ma-shoutout po namin kayo. At para mapasalamatan din po. Ayan, so sana po hindi na umalis si Rolly, hindi na maglalabas, lalagi sa labas. Kasi meron na po silang libangan. Ayan. Tuwag-tuwa yung mga bata. Diyos ang magbalos kasi magbanhay sa inyo. Sa inyo. So, yun po yung gawin ko. Salamat po sa Bicol. Sa inyo ng blessing. Pinapunta kami dito ni Ivan para kunin ka. Yan, ako. Maraming salamat. And Kunin siya. this is Pwede. the best moment po natin sa nagagawin ng kasaya. Ma'am Agnes, maraming salamat sa pagpapasaya ng aming mga maraming salamat. Pati po kami mag-asawa. Django, kaway ka, kaway. Ano ka? Thank you so much, guys. So, yun lang po. Maraming salamat. And let's always inspire. Gusto ko lang yung and happy Mother's Day to all mothers. Salamat po. This is Vladimir Inspire. Namaste! Oh, kakain na naman si Padi. Padi, pengi ako, Padi, pengi. Pahingi, Padi. Pagad saro, Padi. Kulang ko. Saro lang. Yan, thank you, Padi. Thank you. Men. Yung pasuan ano? Magpala na muna tayo. Ayun po, maraming salamat po ulit sa inyong panunood. Hanggang dito na lang po muna at may pupuntahan po tayong ibang misyon. So, maraming salamat din po sa mga magpapadala ng tulong para sa pagpapagamot at pagpapacheck up ni Rolly. And sana po, abangan nyo din po na sasamahan natin si Nanay Rolly sa DSWD, sa mga gawin. Galing po ako doon, nag-inquire na po ako, shoutout po sa mga taga-MSWD, shoutout po kay Ma'am And, syempre, bukas po, isasama ko po si Nanay Yoli para malakad po yung ayuda na mga galing sa DSWD. So, isasama ko po siya para makakuha po kami ng karagdagang pondo para sa pagpapagamot ni Rolly. So, kompleto na po tayo ng mga requirements. So, meron na po tayong med-cert, ilan yung mga prescription. So, ang kailangan ko na lang yung presensya ni Nanay Yoli para ma-i-process po natin yung ayudang dapat na makuha natin sa DSWD. So, maraming salamat po sa mga sponsor ulit. Again, sa Bicol po, isa sa mga sincere naming sinasabi pag nagpapasalamat, Diyos ang magbalos kasi magbantay sa Indogabo. So, maraming salamat. And maraming salamat sa pagpapasaya ng aming mga kaluluwa, especially yung mga bata ngayong araw na ito. Again, ito ang isa sa mga moments na nakita namin na gaano kasaya yung mga bata. So thank you, Ma'am Agnes. Thank you so much for your trust for us. And thank you, Tatay God, for giving the sponsors to us, to this family. So yun lang po. Let's always inspire and be inspired. Maraming salamat po sa pag-share. Sana po i-share nyo tong live na to para po maraming makakita, para marami din po sa ating mag-send ng pondo para sa pagpapagamot. Thank you so much. Let's always inspire and be inspired. Happy Mother's Day to everyone, to our sa magigiting na ina.
So, happy Mother's Day. Happy Mother's Day, Mami. Thank you po. Thank you guys. So, let's always inspire and be inspired. Much love. Nah, Namaste. thank you so much po sa lahat ng nag- Makakana sa nandiyo tabakit pa.